Beshi! Ang hirap naman pala nito. Kaya mo yan, Beshi. Bilisan mo nga, Beshi. Ang bagal-bagal mo. Saan ba talaga tayo pupunta, Beshi? Basta, sumama ka na lang sa akin. Oh, saan nga? Ayaw mo ba ng pera? Pera, Beshi? Siyempre, gusto ko, no? Sino ba naman may ayaw ng pera? Okay. Yun naman pala bakit tayo nakaporma ng ganito? Sabi kasi na nakausap ko, dapat nakapormal daw tayo para matanggap tayo sa trabaho. Pwede na ba to, Beshi? Sa tingin mo, matatanggap tayo? Oo, maayos na yung suot natin. Baka matanggap na tayo agad. Tara na nga, bilisan na natin. Ikaw lang naman yung mabagal kumilos dyan eh. Halika na nga, ang dami mo pang sinasabi dyan. Beshi, matatanggap kaya tayo? Oo naman, sa forma natin to. Congrats sa inyong dalawa. Tanggap na kayo sa kupad. Pwede na kayo magsimula ngayon. Talaga po? Ngayon po agad? Ang galing natin, Beshi. Tanggap na tayo agad. Sabi ko naman sa'yo, Beshi. Nice. Mabuti na lang magandang suot natin. Kasing ganda ko. Di ba tanggap tayo agad? Sigurado ka na maganda ka? Ano kayo magiging trabaho natin? Baka magko-computer tayo, Beshi. Oo nga. May gumagawa ng paperworks dun, no? Uy, Beshi. Hindi siya gumagawa ng papel. Ha? Anong tawag dun? Basta. Yung nagtatype sa harap ng computer. Ang pagkakalam ko, typewriter ang tawag dun. Basta. Yun na yun. Ano pang hinihintay nyo? Kunin nyo na yung walis at barena. Walis po? Barena? Narinig nyo naman, di ba? Walis at barena. Bakit? May bibigay pa ba ako sa inyong iba? Oh no! Walis at barena? Ano pong gagawin namin doon? Ano bang ginagawa sa walis at barena? Ang pukpuk sa'yo. What? Pinangwawalis po. Alam nyo naman pala. E di simulan nyo na. Kami po talaga? Hindi kayo? Hindi po ba kayo nagkakamali na ipapagawa? Hindi. Baka kayo yung nagkamali ng pinasukan. Beshi, mali yata talaga tayo ng pinasukan. Di ba kupad yung pinasukan natin, Beshi? Gusto natin ng trabaho. Kung sa bagay, sayang din ang pera. Tara na, Beshi. Ako na lang yung magwawalis. Ikaw yung magbabarena. Ako talaga ang magbabarena? Siyempre naman. Ang laki kaya ng katawan mo. What? Sige na nga. Tara na nga. Magwawalis at magbabarena din pala. Ang dami pang arte. Beshi! Ang hirap naman pala nito. Kaya mo yan, Beshi. Sensei, tignan mo yung dalawang chismosa. Nandito rin pala. Oo nga, no? Ba't nakaporma sila? Kagaya natin. Kaya nga, gaya-gaya talagang dalawang pesing yan. Siguro, idol nila tayo. Kaya nga, kuya. Beshi, mukhang nakasunod na naman yung Supot Brothers sa atin. Ha? Talaga? Nandito sila? Oo. Ayun o. Tara, puntahan natin. Hoy, kayong dalawa, anong ginagawa nyo dito? Kung ano yung ginagawa nyo, yun din ang ginagawa namin. Oo nga, pero lang sa ginagawa nyo. Yung ginagawa namin, ginagawa nyo rin? Oo nga, yun din ang ginagawa namin. Talaga lang ha? Anong ginagawa ninyo? Yung pinapagawa nyo. Kaya nga, ginagawa na namin. Eh kayo, anong ginagawa nyo? Nakatayo.
Tapos na po yung pinapagawa nyo sa amin. Oo nga, kanina pa kami tapos. Tama na nga yung ginagawa nyo. At masisiraan ako ng bait sa inyo. Ito na yung mga sahod nyo, mga kupad. Magsiuwi na kayo at huwag na kayong babalik dito. Baka may papagawa pa kayo, boss. Oo nga, boss. Baka may gusto pa kayong ipagawa. Kaya nga boss, nandito lang kami para gumawa sa papagawa nyo. Wala na. Wala na akong ipapagawa sa inyo. Kaya magsiuwi na kayo. Tara na nga. Tara. Masisira ang ulo ko sa mga yon. Boss, yung walis